Samantala, Idol, inilabas na po ang opisyal na logo ng ika-65 Palarong Pambansa 2025 na gaganapin po sa Lawag City, Ilocos Norte. Tampok po ang pixeled na figura ng isang Olympic swimmer at tinaguri ang Ilocano shark na si Teofilo Ildefonso. Mula po siya sa bayan ng Pindig, maging ang mayamang tradisyon ng inilabel o paghahabi ng mga Ilocano. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang paghahanda ng iba't ibang tanggapan sa patimpalak na dadaluhan ng mga delegado mula sa iba't ibang rehiyon sa buong bansa na makikilahok sa mga sports tulad ng wushu, kickboxing, wrestling, sepak takraw at iba pa. Magbubukas ang Palarong Pambansa 2025 sa darating na May 24 at magtatagal hanggang June 2 ng kasalukuyang taon. IFM News. IFM News. IFM News.